104.7 IFM. Report! Muling ihahatid ng lokal na pamahalaan ng Dagupan, katuwang ang City Veterinary Office, ang libreng bakuna kontra rabies sa mga alagang hayop sa ilalim ng Saving Max na programa ng LG Dagupan sa pagtutok sa kalusugan ng mga alagang aso at pusa. Arangkada ng bakunahan sa mga barangay. Ayon sa inilatag na schedule, sisimula ng naturang programa sa Feb 26 at 27 sa Barangay Mamalingding at Silisay. March 4, 5, 6 naman sa Barangay 1, 2 at 3 at 4. March 11, 12, 13 sa Herrero Perez, Poblacion Oeste at Tapuac. Hinikayat ang mga Dagupeños na umantabay sa mga anunsyo para sa mga itinakdang schedule sa iba pang mga barangay. Sumantala, layo ng naturang programa na matugunan ng posibleng pagtaas pa ng kaso ng animal bite sa lungsod. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Aracat, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM.